yung office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Bakit ganun? Bumalik Ang seryoso na usapan natin dito, tapos bumalik. Kambing ka, girl. Charot with darot. Anyway, and we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky, and this is Labby's Secret Files. Si Labi na nagmamahal ng sobra-sobra sa isang taong hindi niya akalaing darating sa kanyang buhay sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan niyang masasakit, mapapait at nakakagalit, nakakatroma. Biglang merong taong dumating sa buhay niya na magpapabago ng kanyang perspektibo tungkol sa mga bagay-bagay na pumapalibot sa pag-ibig. Minamahal kasi siya at inaalagaan ng tama. So, pakinggan na natin yung mga kapisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Kim Alba. Ang tagal ko ring hindi nakapag-comment sa SF, super busy kasi talaga. Pero eto ang masasabi ko sa sender. Caps lock ko na ito sana wag magbago ang happy nyo. Yun lang. Shoutout sa mga jeepney driver. Kasalukuyan din ako nakasakay sa bus. Sana po ay hindi ninyo paliparin ang mga daladala ninyong sasakyan. Daladala nyo po ang buhay ng inyong mga pasahero. Drive safe. Ayan, gusto ko lang din sabihin sa mga drivers namin na super loady namin dito sa Love Radio na ang buhay po isa lang yan, kaya hanggat maaari, ibalik nyo. Nang maaga. Ibalik nyo na maaga kay Lord. Hindi, charot lang with darot. Huwag nyo na pong paagahin ang buhay ng mga tao na daladala ninyo dyan sa inyong minamaneho. Okay, kung dadalhin nyo po sila sa langit, sa ibang paraan po. Okay, huwag naman pong biyaheng langit agad-agad. Di po tayo sure kung lahat ng nakasakay dyan papuntang langit. But anyway, yan. Ingat po sa lahat ng mga nagmamaneho ngayon. Anyway, sabi niya, sana wag magbabago yung happy ninyo. Pero alam nyo ba, sa relasyon, lagi at laging merong magbabago dyan. Sabi nga, nothing is constant in this world. So the only constant thing in this world is change. Yes, magbabago ang lahat, pero sana yung pagpili ninyo, yung commitment ninyo sa isang tao, hindi magbago. Kahit gaano pa lumipas o tumagal ang panahon, at kahit gaano pa kabigat yung pagdaanan ng inyong relasyon. Kasi yung iba, pumasok lang sa isang matinding pagsubok sa relasyon, bumigay na sa iba. Charot! Ito may ganun yung tipong dumadaan lang sa matinding pagsubok yung relasyon, biglang bumitaw na. Sana kung magkaroon man ng problema, issue, magstick pa rin kayo sa isa't isa at mapanindigan ninyo yung ipinangako ninyo sa isa't isa. Anyway, ito naman ang sabi ng Ernesto Nogiboy Atcha Jr. Ang galing naman ni Sender. Sana all nakakahanap ng ganyang jowa. Single parent din kasi ako, pero wala na akong balak mag-asawa pa. Nakatutok na lang ako sa future ng mga anak ko. Congrats sa'yo, Sender. God bless sa ating lahat. May ibang mga tao na pinili na lang talaga nila na mag-isa na lang sila. I mean, hindi naman yung mag-isa. Pero, kumbaga, ayaw na nilang makipagrelasyon dahil ayaw na nila ng pandagdag sakit sa ulo. Masakit talaga sa ulo at masakit sa puso kapag maling tao yung napili mo. Kaya nga, napakalaga ng pagpili. Yung proseso ng pagpili ng taong mamahalin. Kasi nga, hindi lahat ng taong darating sa buhay mo o mag-hi sa'yo sa Facebook chat mo o kaya yung magdi-DM sa'yo sa IG mo o hindi lahat ng mga nagre-reply sa'yo o nagre-reply sa story mo
yun na yun. O hindi porke pinakilig ka, kailangan ka na ring umibig. I-make sure mo na ikaw, okay ka sa nararamdaman mo para sa kanya at ganun din siya para sa'yo. Kasi kung hindi mutual yung nararamdaman at hindi mutual yung commitment sa isa't isa, better alis na lang, diba? So, yan yung rasyonalya ng iba kung bakit hindi sila nagjojowa. Kasi nga, ayaw na nila ng mas marami pang dalahin sa buhay. Kasi commitment yun pag pumasok ka talaga ng isang relasyon Minsan may mga isasakripisyo ka, minsan hindi naman minsan, madalas i-consider mo yung nararamdaman ng partner mo sa mga gagawin mong desisyon sa buhay mo. Ganyan. And at the same time, syempre may anak ka na kailangan mong i-prioritize. Yung iba pa naman na nakakarelasyon, swertihan talaga kung naiintindihan yung kung ano mang meron ka. Yung iba hindi maintindihan. So, nakadepende sa tao kung ang choice nila ay maging solo parent at maging single na lang forever, tapos landi-landi na lang on the side. Or mag-commit sa isang tao na gusto nilang makasama for the rest of their lives. So, it's all about the choice. Anyway, ito naman ang sabi ni Bernard Laurejas. Nag-away kayo kasi hindi kayo nagkasundo, kaya humantong sa hiwalayan. Naging kayo, tas naging mapait ang tadhana at biglang may dumating sa buhay mo. Suwerte ka, bless ka, kasi hinayaan mo na mag-in-love ang sarili mo at tanggapin ng isang taong nagmamahal lang ng totoo. Shoutout daw kay Kinsley the Chebri Arellano. Thank you and God bless Kabisyo from Bernard Laurejas. Yun naman din yun. Kailangan hayaan mo din yung sarili mo na magbigay ng opportunity sa isang tao. Kasi kahit na sabihin mo na maraming mga tao sa paligid mo yung gustong mahalin ka, or gustong manligaw sa'yo, or gusto kang makilala, yun muna kasi yun Di ba hindi naman agad-agad mahal mo na? Kumbaga, may mga tao sa paligid mo na gusto kang makilala ng mas malalim pa. Pero syempre, bago ka nila makilala talaga ng lubusan at bago ka nila mahalin completely, you have to open yourself up. Not open the legs. Charot! Pero pwede naman din kung gusto mo. Charot with the rot. Pero yun nga, kailangan mo munang i-open yung sarili mo dun sa taong nagnanais na makilala ka. Kasi kung hindi mo hahayaan na makilala ka ng tao, wala ring mangyayari. So, hindi ka mapupunta ng Quiapo kung hindi ka sasakay ng jeep. Hindi ka mapupunta ng Quiapo kung hindi ka papara ng jeep, sasakay ka ng jeep, pupunta ka dun. Diba? Hindi ka mapupunta doon sa Quiapo kung hindi ka magdadrive papunta roon. So, gagawa ka rin talaga ng paraan para makilala mo din, mahalin mo din, o tanggapin mo din yung pagmamahal na ibinibigay sa'yo ng tao. So, kailangan mo din ng konting landi. Gano'n? Para sa mga kabisyo namin out there na single pa rin hanggang ngayon, kailangan din landi-landi, harot-harot din pag may time. Hi kay Jadnord Cabrera. Ito naman sabi ni Charles Sancho, nakaka-feel good ang storya ngayon. Kasi from a miserable darkness to a better light of success, natagpuan mo rin ang right one mo. At see, happy yon. Keep the faith for your partner. Keep your relationship stronger than ever. I hope you'll marry that person soon. Sana nga, magtuloy-tuloy na, diba? Ito naman sabi ni Danilo de la Cruz, we are most alive when we're in love. In a relationship, what matters is the acceptance of each other's situation, willing to make sacrifices. And you have to show that you care enough, not just lovers, but as best friends too. I hope your relationship will last forever. All you need is love and happiness. Hi, Jessie, DJ Rocky, lots of love from Danilo de la Cruz. Ay. Ayan, sabi daw dito, ang nagmamatter ay yung acceptance sa kanya-kanyang sitwasyon.
Actually, mahalaga naman talaga yun eh. Kasi kung hindi mo tanggap yung lahat-lahat, yung kabuuan sa partner mo, walang mangyayari. Pero syempre, hindi naman porke sinabi na kailangan accepted mo lahat ng meron sa partner mo. Syempre, yung mga non-negotiable, yun, doon ka lang bibitaw, diba? Kaya napakahalaga ng alam mo sa sarili mo kung ano yung non-negotiables and negotiables mo. Kumbaga, stick to the values that you have or set of values that you really prioritize. At doon ka magbase at yun yung magiging listahan mo. Pangit man sabihin na may listahan ka, pero mafe-feel mo naman yan kung nag-a-align yung values mo, yung gusto mong mangyari dun sa ginagawa at pinaparamdam ng tao sa'yo. So, you are just so blessed, kabisyo, labi, na nakatagpo ka ng taong magpapabago sa'yo ng disposition mo. Disposition, social ko naman. Disposition mo about love. Kasi hindi lahat ng tao kaya mag-recover from a trauma, from heartbreaks. Mahirap yun. Kasi kahit sabihin mo na lumipas na yung panahon, meron at meron pa rin yan magte-trigger sa'yo na unhealed trauma mo in the past. May magawa lang na ganito, ay shucks. Parang pakiramdam mo mangyayari ulit ito sa'yo. Yung ganon. Pero ang pangit din naman na we operate from fear. Kaya nga, kapag nagmamahal daw tayo, we just continue to love the other person that we choose to love, who we choose to love. Kumbaga, dapat tuloy-tuloy lang tayo sa pagmamahal ng taong pinili nating mahalin. Kasi the moment na ipairal natin o pinairal natin yung takot, yung pangamba sa isang relasyon, yan yung pagkakataon na pwedeng bumigay yung isang relasyon. Hindi ka makakapagmahal ng tama kung yun ang paiiralin mo. We must operate from love. Not from anger, not from fear. Because if we operate from fear, we can't truly love a person. So, buti na lang itong secret file sender natin operates from the magnifying glass of love. Ay, may ganun. Hindi ko na alam ito pinagsabi ko. Nababasa ko lang ito eh. Walang kakwenta-kwentang mag-advise ang raketera na yan. Pero seryoso nga. Kumbaga, buti na lang. Nandun siya sa lens ng love. Yan. Yun pala, hindi pala magnifying glass pala. Lens pala yung sinasabi nun. Ayan. So, we must take the lenses of love, not the lenses of fear. Because if we take the lenses of love, then we are loving right. At mas magkakaroon ka ng forever sa ganyan. Tsaka share ko lang po sa inyo ha, yung nabasa kong quote. Ito, sabi dito, wait lang, Bhagavad Gita. Ay, nasa kabilang cellphone ko pala, wait lang. Nandali lang po very tita yung galawan ko dito ngayon. Very tita. Ayan. Sabi dito, you can seek love your whole life and never find it. But you can give love your whole life and experience joy. So, pwedeng maghanap ka ng pag-ibig, your whole life, and then you're putting the lens of fear. Pero hindi mo makikita yung pagmamahal na inaasam mo. Pero pwede ka namang magbigay ng pagmamahal
your whole life. And there, you'll experience joy. So, yun lang. Diba? We are wired to be loving and to love. So, magmahal lang ng magmahal. Pero sana iisang tao lang ha. Kasi kapag madami yung minamahal mo romantically, then, edi ang tawag sa'yo mapagmahal na malandi. Charot! Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Lovey's Secret.